Morning grade 7, ako ulit si Ma'am Adele at magdi-discuss naman uli ako sa inyo ng lesson ninyo para sa week number 4. Sa week number 4, meron tayong dalawang MELC na pag-aaralan. Ang una ay ang MELC number 5, the properties of operation on the set of integers, at ang MELC number 6 na rational numbers. What is our objectives? Ang objective natin ay to identify the different properties of operations on the set of integers and to express rational numbers from fraction forms to decimal forms and vice versa. Bago tayo mag-discuss or bago ko i-discuss sa inyo ang lesson ng week 4 ay i-discuss ko muna sa inyo ang mga rules ng operation ng integers. Doon sa previous lesson natin sa week 3 na sinagutan ninyo, nag-add kayo at nag-subtract ng integer gamit ang counter chips at algebra tiles. Hindi naman po pwede na pagdating nyo ng grade 8 ninyo ay magka-counter chips pa rin kayo at algebra tiles para makapag-add or makapag-subtract ng integers. So, ito yung rules na tatandaan ninyo in addition and subtraction of integers. Rules in addition of integers. 1. To add two numbers having a like sign, find the sum and write the sign of the absolute value. So, anong ibig sabihin nitong rule number 1? Kapag daw kayo ay nagsasama ng dalawang bilang na may magkatulad na sign, ang gagawin ninyo ay kukuhanin ninyo ang sum nito. So, ano ba yung ibig sabihin ng sum? Ang sum is the answer in addition. So, meaning, pagsasamahin ninyo ang dalawang bilang at ang isusulat ninyong sign ay yung sign na ginamit. So, example, positive 5 plus positive 6 is equal to positive 11. So, class, hindi ko na sinulat yung positive dahil di ba sabi ko sa inyo, kapag ang number ay positive, pwede nyo nang hindi isulat yung positive sign. So, bakit pinagsama? Dahil ang sign ng number natin dito ay parehong positive. Next, number 2. Negative 4 plus negative 3 is equal to negative 7. Ma'am, bakit po pinagsama ninyo ay negative naman ang sign? So, kung napansin ninyo, ang sign ng bilang natin ay magkatulad na negative. Kaya, pagsasamahin ninyo yung 4 at 3, which is 7, at dahil parehong negative yan, ang sign ng sagot ninyo ay negative 7. Next, second rule, to add two numbers having unlike sign, find the difference and write the sign of the greater absolute value. So, ano naman ang ibig sabihin ng rule number 2? Kapag daw kayo ay nagsama ng dalawang bilang na may magkaibang sign, so anong gagawin? Find the difference. Ano uli ang ibig sabihin ng difference? Ito po ay yung answer sa subtraction. So, ibig sabihin, pagbabawasin daw ninyo ang dalawang bilang at isusulat ninyo ang sign ng mas malaking bilang. Halimbawa, negative 9 plus positive 7 is equal to negative 2. Bakit naging negative 2 ang sagot? Kasi dahil ang nakabigay sa inyo na sign ng dalawang bilang ay magkaiba, isang negative, isang positive. At ang sabi sa rule, kapag magkaiba ang sign, ay hindi nyo siya pagsasamahin kahit na ang operation natin ay addition. So, i-follow natin yung rule na kapag magkaiba ang sign ng dalawang bilang, pagbabawasin. So, 9 minus 7 is equal to 2. And then, ang 9 ay mas malaki sa 7. At ano ang sign ng 9 natin? Tama. Ang sign ng 9 natin ay negative. So, ano ngayon ang magiging sign ng sagot natin? Negative. Bakit? Dahil ang 9 ay mas malaki sa 7 at ang sign ng 9 ay negative, kaya ang sign ng sagot ay
negative. So, negative 9 plus positive 7 is equal to negative 2. Next, second example, 12, positive 12 plus negative 8. Ano ngayon? Tingnan nyo uli ang sign ng integers natin. Isang positive, isang negative. Positive ang 12, negative ang 8. So, ano ngayon ang sign nila? Magkaiba o magkatulad? Magkaiba. So, ang gagawin natin ay pagbabawasan natin at ang 12 bawasan ng 8, ang sagot ay 4. Now, ano ngayon ang sign ng sagot natin? Positive. Yes. Bakit? Kasi ang 12 ay mas malaki sa 8 at ang sign ng 12 ay positive. So, 12 plus negative 8 is equal to positive 4 or 4. Okay. Ano naman ang rule sa subtraction ng integers? To subtract two integers, change the operation from subtraction to addition, then get the opposite sign of the subtrahend or the second number, then proceed to addition of integers. So, anong ibig sabihin nito? Isang rule lang ang gagamitin natin. Kapag daw kayo ay nagsasubtract ng dalawang integers or dalawang bilang, ang gagawin ninyo ay i-change ninyo yung operation ng subtraction to addition. Gagawin daw ninyong plus yung minus. Subtraction to addition. And then, kuhanin ninyo yung opposite sign ng subtrahend or yung pangalawang bilang. And then, magpuproceed na kayo or mag-a-apply na kayo ng rules in addition of integers. Example, positive 5 minus positive 8. So, unang gagawin, yung minus na operation or yung subtraction na operation, i-change ninyo sa addition. So, yung minus magiging plus. And then, yung second number natin or second integer which is positive 8, kukuhanin nyo ang opposite. So, ano ba ang opposite ng positive 8? So, ang opposite ng positive 8 is negative 8. Another word na pwede kong ibigay sa inyo dyan is papalitan ninyo yung sign ng positive 8. Oo. So, ano ba yung positive kapag pinalitan natin? Di ba dalawa lang naman yan? Isang positive, isang negative. So, kapag positive, papalitan nyo siya ng negative. Kapag negative, papalitan nyo siya ng positive, which is the opposite sign. So, kaya 5 plus negative 8. At ang sagot natin ay negative 3. Ma'am, bakit po negative 3? Dahil noong nag-add na tayo, kung napansin niyo ang sign nila ay magkaiba at kapag magkaiba, ito ay pinagbabawas. So, 5 minus 8 is equal to negative 3. Ma'am, bakit po negative ang sign ng sagot? Kasi yung 8 ay mas malaki sa 5 at ang rule natin sa addition ay kapag nagbabawas tayo or nag-add tayo ng magkaiba ang sign ng sagot ay yung sign ng mas malaking bilang. Kaya ang sign ng 3 natin dito ay negative. Next, example number 2. Negative 7 minus negative 9. So, ano uli ang gagawin? Copy lang yung unang number. Yung minus, change sa plus. Yung negative 9, magiging positive 9. Unin yung opposite or palitan ng sign yung negative, magiging positive. And then, magpuproceed na tayo sa addition. Anong uli ang napansin ninyo? Magkaiba ang sign nila at kapag magkaiba, pinagbabawas. So, 7 minus 9 or 9 minus 7, ang sagot ay 2. So, bakit positive ang sign ng sagot? Kasi yung 9, mas malaki sa 7 at ang sign ng 9 ay positive. So, negative 7 minus negative 9, the answer is positive 2. Number 3, negative 6 minus positive 2.
So, yung 2 po natin dito ay positive, hindi po negative kasi yung sign dito, ito sa in between 6 and 2, yun po ay operation, which is minus. Okay, so ano ang unang gagawin? Yung negative 6, copy lang. Yung subtraction natin na operation or yung minus, i-change natin sa plus. And then, kuhanin ninyo ang opposite ng positive 2 or palitan natin ng sign yung positive 2. So, magiging negative 2. So, anong napansin ninyo ngayon? Magkatulad ang naging sign nila nang in-apply natin ang rules. So, kapag magkatulad at nag-a-add tayo, ito ay pagsasamahin. So, 6 plus 2 is equal to 8 at ang sign ng pinagsama natin ay parehong negative, kaya ang sign ng sagot ay negative pa rin. So, negative 6 minus positive 2, the answer is negative 8. Next, number 4 example. 10 minus negative 4. So, apply uli natin yung rules. Copy ang first number, change yung minus sa plus, subtraction to addition, and then get the opposite of the second number, and the second number is negative 4, kaya ang opposite ng negative 4 ay positive 4. So, ano ngayon ang naging sign nila? Naging magkatulad na positive. At kapag nag-add tayo ng magkatulad ang sign, ito ay pagsasamahin natin. So, 10 plus 4 is equal to 14. So, 10 minus negative 4 is equal to 14. So, yan po ang rules ng addition and subtraction of integers. Now, isinama ko na ang rules sa multiplication and division of integers. Sa multiplication and division of integers, madali lang ito as long as marunong kayo mag-multiply at mag-divide. Ang isi-simplify nyo lang dito ay yung sign ng na-given sa dalawang bilang. So, rule number 1, to multiply or divide two numbers having a like sign, the sign of the answer is always positive. Kapag daw kayo ay nagdi-divide or nag-multiply ng dalawang bilang na magkatulad ang sign, wala kayong, hindi nyo siya pagsasamahin kasi nga nag-multiply tayo or nagdi-divide, ang sign ng sagot ninyo ay palaging positive. So, example, positive 5 times positive 8, ang sagot natin ay positive 40. So, pinag-multiply natin yung 5 at 8, at since sila ay parehas na positive, kaya ang sign ng sagot ninyo ay positive pa rin. Negative 7 times negative 8. So, ang sagot ninyo ay positive 56. Ma'am, bakit po sa addition kapag negative, negative, negative pa rin ang sagot? Sa addition yun. Sa multiplication or division of integers, kapag magkatulad, dahil ngayon ang nasa rule natin, kahit pa siya ay magkatulad na negative, ang sign ng sagot ay palaging positive. So, 7 times 8 is 56 at magkatulad na negative, kaya ang sagot natin ay positive 56. So, the same as in division, positive 63 divided by positive 9, ang sagot natin ay positive 7. Negative 90 divided by negative 9, magkatulad pa rin ang sign, kaya ang sagot natin ay positive 10. Ano naman yung second rule? Ang second rule natin ay to multiply or divide two numbers having unlike sign, the sign of the answer is always negative. Kapag naman daw nagmumultiply or nagdi-divide kayo ng magkaiba ang sign ng sagot ay palaging negative. So kung napansin nyo class, ang rule sa multiplication and division ay reverse lang ng yung second rule ay reverse ng first rule. Okay. Example number 1, negative 6 times positive 7. So, magkaiba ang sign. Wala kayong kukuhanin na sign ng mas malaking bilang. Basta kapag kayo ay nag-multiply or nag-divide ng magkaiba ang sign ng sagot ay palaging negative. So, 6 times 7 is 42 and the sign of the answer is negative. Second example,
9 times negative 6, so multiply natin yung 9 at 6, ang sagot ay 54. So, bakit negative ang sign ng sagot? Dahil nag-multiply kayo ng magkaiba ang sign. The same as in division, kapag divide ng magkaiba ang sign pa rin ng sagot ay negative. So, 42 divided by negative 7 is equal to negative 6. So, class, yan ang rules ng operation of integers. Tatandaan nyo yan kasi yan ay gagamitin ninyo sa mga darating nating lesson at gagamitin ninyo kapag kayo ay nag-grade 8. Mag-proceed na tayo sa lesson natin sa week 4. At ang unang lesson doon ay ang properties of operation on the set of integers. Meron tayong 5 properties of operation on the set of integers. I-discuss ko sa inyo isa-isa ito kung ano ang ibig sabihin at kung paano ito ginagamit sa integers. Number 1, closure property. So, anong ibig sabihin ng closure property? It is the sum or difference, the product, or the quotient of any two integers will always be an integer. So, anong ibig sabihin nito? Kapag daw kayo ay nagsama or nag-subtract, okay, nag-add or nag-subtract, nagsama or nagbawas, nag-multiply or nag-divide ng dalawang bilang, ang sagot ninyo ay palagi integer. So, example, positive 3 plus positive 9 is equal to 12. Negative 5 plus positive 8 is equal to 3. Positive 7 minus negative 9. So, by applying the rule, ang makukuha nating sagot ay positive 16. Negative 6 times negative 8 is equal to positive 48. And negative 36 divided by positive 4 is equal to negative 9. So, yan po ang unang property natin, which is the closure property. Next, second property, commutative property of addition and multiplication states that the order of terms doesn't matter. The result will be the same. So, anong ibig sabihin ng second property natin? Commutative property. Ang commutative property raw, kapag nag-add kayo or nag-multiply at naiba ang ayos, hindi mababago ang sagot. Okay? Kapag kahit magkapalit sila ng order, hindi mababago ang sagot. Example, 4 plus 6, which is equal to 10, is also equal to 6 plus 4. Kung napansin nyo, naiba na yung ayos kasi yung nauna yung 4, nasa pangalawa yung 6. Pagdating dito, nasa una na yung 6, pangalawa na yung 4. Ngayon, naiba ba ang sagot? Hindi. So, ito yung sinasabi ng commutative property na kahit maiba yung order at sinimplify ninyo, hindi magbabago ang sagot. So, ganun din kapag nag-multiply kayo ng dalawang bilang na naiba ang order. So, 3 times 10 is equal to 30 is also equal to 10 times 3, which is equal to 30. So, 3 times 10 is equal to 10 times 3. Parehas na 30 ang sagot dyan. Next, third example. The quantity of 3 plus 2 plus 7, okay? Ano po yung unang number natin? The quantity of 3 plus 2. Plus kapag po naka-parenthesis ang bilang nyo, that is considered as 1. Di ba? So, kung pagpapalitin natin ng order, na bago ba ang sagot? Hindi. Kasi, kapag sinimplify nyo yung nasa loob ng parenthesis na 3 plus 2, ang sagot dyan ay 5, plus 7 is equal to 12. Tapos, ito naman, ibigay natin sa pangalawa yung the quantity of 3 plus 2, 7 plus 5 is also equal to 12. So, yun po ang commutative property. Ano naman ang associative property?
Ang associative property of addition and multiplication states that the way of grouping of numbers doesn't matter. The result will be the same. So, ang sabi dito naman sa associative property ng multiplication at addition ay kapag daw naiba ang grouping or naiba ang nasa loob ng parenthesis, hindi rin magbabago ang sagot. Class, wag kayong malilito between commutative property and associative property. Ang commutative property pertains sa order. Ibig sabihin yung pag-ayos ng inyong bilang. Kung nasa unahan yung isa, or pagdating sa kabila, magiging pangalawa na yung bilang. Ang associative property naman, it pertains to grouping. Yung nasa loob ng parenthesis kapag naiba na yung bilang. Hindi magbabago ang sagot. So, example, 2 plus the quantity of 3 plus 4 is equal to the quantity of 2 plus 3 plus 4. Kung napansin ninyo, pagdating doon sa kanan, naiba na yung nasa loob ng parenthesis natin o yung grouping ng numbers natin. Pero ang tanong, nagbago ba ang sagot? Yes, hindi po nagbago. Dahil 2 plus yung nasa loob ng parenthesis ay 7, ang sagot niyan ay 9. Tama po? And then yung nasa kabila naman, yung nasa loob ng parenthesis ay 2 at saka 3. So kapag pinagsama yan, 2 plus 3, ang sagot ay 5. Pag sinamahan nyo ng 4, ang sagot pa rin ay 9. So, hindi nagbago ang sagot. Next, ganun din sa multiplication. Yung unang group natin, 8 at saka 5. So, 8 times 5 is 40. Times 2, ang sagot ay 80. Pagdating doon sa right side, na iba yung grouping, ang nasa group na ay 5 at saka 2. So, 5 times 2 is 10. Times 8 ay ang sagot ay 80 pa rin. So, yan po yung associative property. Ano naman ang distributive property? So, distributive from the word distribute. So, ibig sabihin nito, it explains the distributing ability of operation over another mathematical operation within a bracket or parenthesis. So, example, negative 5 times the quantity of 2 plus 1. Class, bakit ako nag-multiply dito? Kasi po, kapag po ang number, ang katabi niya ay parenthesis, ibig sabihin, ang operation ninyo dito ay multiplication. At ang distributive property ay ginagamit nyo lang kapag ang operation ay multiplication. So, anong gagawin natin dito? Ang sabi sa distributive property ay distributing ability of operation. So, ibig sabihin, yung nasa labas na bilang na negative 5 ay i-distribute ninyo sa nasa loob by using a multiplication operation or paggamit ng operation na multiplication. So, kaya kapag ito ay sinimplify ninyo, ang magiging sagot ninyo ay negative 5 times positive 2 is negative 10 and negative 5 times positive 1 is negative 5. O, ginamit na natin dyan yung rules ng multiplication na diniscuss ko sa inyo kanina. Next, number 2. Let's proceed to the second example. The quantity of 7 minus 5 times 7. Class, kahit po nasa unahan or nasa pangalawa yung pangalawang bilang, still magmumultiply pa rin kayo dito. So, ano ngayon ang gagawin natin? I-distribute ninyo yung number na nasa labas sa number na nasa loob. So, 7 times 7 is equal to 49 and positive 7 times positive 5 is equal to positive 35. Ang operation ninyo dito ay minus, kaya minus din yung nasa gitna. Or pwede namang sabihin natin na negative 7, positive 7 plus negative 5. Yung 5 ninyo, ang magiging sign ay negative. So kapag nag-distribute kayo ng 7, so magiging 7 times 7 is 49 and 7 times negative 5 is negative
35. Okay, let's proceed to the last property. Ito na yung number 5 na property ng operation, which is the identity property. So, bago ko i-discuss yung dalawang identity property, ano ba yung ibig sabihin ng identity? Kung ihahalin tulad natin yan sa mga sarili-sarili natin, so halimbawa, si Pedro na nagbihis siya ng ubod ng ganda, nagpapogi siya, nagsuot siya ng maraming alahas, nagpaputi, nagpakinis ng mukha. Pero class, si Pedro kailanman ay hindi magiging si Piolo Pascual. Okay? Si Pedro ay si Pedro pa rin kahit na ano ang ginawa niya sa sarili niya. Okay? So, ganun ang ibig sabihin ng identity. So, sa math, meron tayong dalawang identity, additive identity and multiplicative identity. So, anong ibig sabihin ng additive identity? Ang additive identity states that when any integer is added to 0, it will give the same number. Kapag daw ang integer ay sinamahan nyo or isinama sa 0, mababago pa ang sagot? Hindi. So, yun pa rin ang sagot, the number itself. So, 5 plus 0 is equal to 5 and negative 9 plus 0 is equal to negative 9. Multiplicative identity. Ano naman sa multiplicative identity? Any number multiplied by 1, the answer is the number itself. Kapag daw kayo ay nag-multiply ng 1 ng kahit na anong bilang, ang sagot ay yun pa rin. Hindi nababago. So, 15 times 1 is 15. Or, negative 8 times 1 is equal to negative 8. So, magsagot tayo ng mga exercises dito. Okay, number 1. 6 plus, walang laman yung loob ng parenthesis ko dito. So, ibig sabihin, ito yung lalagyan ninyo ng sagot. Is equal to 6. O ano ba yung isasama nyo sa 6? Na ang sagot ay 6 pa rin. Hindi nagbago yung identity niya. Siyempre, ang isasama nyo sa 6 na hindi magbabago ang identity ay 0. Kasi 6 plus 0 is equal to 6. Number 2. 3 plus open close parenthesis is equal to 7 plus 3. Ano naman ang napansin nyo sa second exercises? So, it pertains to order, commutative property. Na iba man yung order ng bilang, hindi naman magbabago ang sagot. So, doon sa second side natin, ang order natin ay 7 at saka 3. Nauna yung 7, pangalawang 3. Pero dito sa left side, nauna yung 3. So, anong ilalagay nyo sa loob ng parenthesis? Yes, 7. Kaya, 3 plus 7 is equal to 7 plus 3. Next, number 3. 8 times 9 is equal to, open close parenthesis, times 8. Number 3 ay it pertains uli sa order, which is the commutative property. Sa left side natin, nauna yung 8, pangalawa yung 9. Pero sa second side natin, pangalawa na yung 8. So, ano ngayon ang ilalagay natin sa unang parenthesis? Okay, very good. 9 ang sagot. So, 8 times 9 is equal to 9 times 8. So, 8 times 9 is 72 and 9 times 8 is also 72. Next, number 4. Number 4, kung napansin ninyo, it pertains to grouping. Okay po? Tingnan po ninyo yung nasa loob ng parenthesis. So, unahin natin yung nasa right side. Yung nasa right side ay the quantity of 2 plus 8 plus 6. So, ano yung nasa left side? Nasaan na ngayon yung groupings natin? Nasa pangalawa. So, yung 2, nasa labas ng parenthesis, wala siya sa group, plus. Ano ngayon ang ilalagay ko dito na kapag naglagay ako ng number dito ay hindi mababago yung sagot sa kanan. So, yes, ang sagot natin ay 8. Kasi
2 plus the quantity of 8 plus 6. 8 plus 6 is 14 plus 2 is equal to 16. At sa right side, 2 plus 8 is equal to 10 plus 6 is also equal to 16. Next, number 5. 8 times blank. O ano kaya ngayon ang i-multiply natin sa 8 na ang sagot ay 8 pa rin? Yes, ang sagot ay 1. Kasi any number multiplied by 1, the answer is the number itself. So 8 times 1 is equal to 8. Number 6. Negative 7 times. Ano uli mo multiply natin para ang sagot ay negative 7? Yes, very good. 1 po ang sagot. Kaya negative 7 times 1 is equal to negative 7. Number 7. Ano ngayon ang gagawin natin dito? Okay, meron kayong number, tapos wala naman kayong operation dito. So, ibig sabihin yun ay multiplication. Then, ano ang ilalagay ko dito para magkaroon, para ang sagot ninyo ay masatisfied doon sa sagot na nasa kanan. So, ang una yung titingnan ay yung nasa kanan. 36 plus 30. Saan nanggaling yung 30? Doon sa 6 times 5. Distribute nyo yung 6 doon sa 5. So, ibig sabihin, ito ay distributive property. So, bakit naging 36? Ano ngayon ang iisipin yung number na kapag multiply nyo sa 6, ang sagot ay 36? Yes, ang sagot natin ay 6. Kaya kapag yan ay simplify nyo, 6 times 6 is equal to 36 and 6 times 5 is equal to 30. Next, number 8 tayo. So, number 8 ay dalawa ang parenthesis ko ngayon. Parehas ng may parenthesis sa loob. Okay. So, 2 times the quantity of open close parenthesis times 4 is equal to blank times 3 times 4. Okay. Ngayon, yung number 8, hindi po ito distributive property. Ito po ay associative property. So, bakit naging associative property? It pertains to grouping. Kung napansin niyo sa unang given natin dito sa left side, ang nasa loob ng parenthesis ay 4. Tapos wala akong bilang dito, tapos nasa una yung 2. Pagdating dito, yung grouping natin nasa una naman. So, ang gagawin natin, kung titingnan natin yung nasa kanan, ano po yung pangalawang bilang? Di ba 3? So, ang unang sagot natin dito sa unang parenthesis ay 3 at dito naman sa pangalawang parenthesis, ang sagot ay 2. So, ito po yun. So, 2 times the quantity of 3 times 4 is equal to 2 times 3, the quantity of 2 times 3 times 4. So, naiba lang yung groupings niya. So, associative property po yan. Okay, ito naman yung second melt natin, yung melt number 6, which is the rational number. So, bago ako mag-discuss ng example, ano nga ba yung rational number? A rational number is a number that can be expressed as the quotient or fraction P over Q of two integers. So, ito po yung mga fraction natin. So, example of rational number is 1/2, 6 over 15, positive 7, negative 9. Ma'am, bakit po yung positive 7 at negative 9 ay rational number? Kasi, a whole number is also a fraction. Kasi yung 7, saan ba nanggaling yan? Sa 7 over 1. Hindi na lang natin nilalagay yung over 1. So, 7 divided by 1 is equal to 7 and negative 9 divided by 1 is also negative 9. So, let us solve an example here, expressing the rational numbers from fraction forms to decimal forms and vice versa. Okay, number 1.
Sa number 1, ang given ko ay fraction form, 3/4. Class, ang tamang pagbasa po ng fraction kapag ang numerator ay more than 1, yung denominator lalagyan nyo ng S. Kaya ito ay binasa kong 3/4 or 3/4. So, ang solution, para magawa nyo siyang decimal form, i-divide ninyo lang yung fraction na given. So, kapag naka-fraction form, yung nasa taas, yung numerator nyo, ang magiging dividend ninyo, yung nasa loob, at yung numerator nyo, ang magiging divisor nyo, yung number na nasa labas. So, 3 divided by 4. At kapag dinivide ninyo yan, makakakuha kayo ng decimal form or decimal number na 0.75 or 75 hundredths. Okay, yan po yung solution ng number 1. Number 2, paano kung ang given naman ay decimal form, gagawin nating fraction form? So, madali lang po yan. Titingnan po ninyo yung given decimal form ninyo. Kung ang given ay 2 decimal places, i-divide nyo po yan ng 100. So, bakit ma'am 100? Kasi meron kayong 2 decimal places. Yung 2 decimal places na yon pertains to 2 zeros. Okay? So, kaya kapag ginawa nyo itong fraction form, yung 0.25 or 25 hundredths, okay? Yung hundreds, gagawin natin 100. Okay po? So, kaya magiging 25/100. At kapag po kayo ay nag-reduce ng decimal form to fraction form, i-reduce nyo lang sa lowest term yung 25/100. At kapag nag-reduce sa lowest term ng 25/100, so di ba yung 25 madidivide ng 25, yung 100 madidivide ng 25. Kaya ang sagot ninyo ay 1/4. Okay? Ngayon, kung hindi naman siya marireduce sa lowest term, edi yun na yung sagot ninyo. So, yan yung solution sa number 2 problem. Next, number 3, given uli ay fraction form. So, 5/12 or 5/12. Okay? So, anong sabi ko kanina? I-divide nyo uli yung given fraction. So, ang given fraction natin ay 5/12. Yung 5 ay nasa loob at yung 12 ay nasa labas. So, kapag dinivide nyo yan, makakakuha na kayo ng decimal number. Class, kung ang nakuha nyo sagot dito ay repeating decimal or terminating decimal, iaano nyo lang siya, i-round sa 2 decimal places. Kaya ang sagot natin dito ay 42 hundredths or 0.42. Actually, nang dinivide ko yan, ang sagot niyan ay 0.4166666. So, in-round off ko lang sa 2 decimal places, kaya yan naging 0.42. Next, number 4 problem. Ang number 4 problem, ang given ko ay 9/10 or 0.9. So, kung 9/10 yan, hindi na natin yun i-divide sa 100. Bakit hindi sa 100, ma'am? Kasi isang decimal place ka lang at kapag binasa mo yan, 9/10. So, kapag ginawa mong fraction, 9/10. Okay. So, ito bang 9/10 na to ay marireduce pa sa lowest term? Meron bang isang number na makakadivide sa 9 at makakadivide sa 10 para maging lowest term? Yes, wala po. Kaya po, yun na yung sagot ninyo. So, ang fraction form ng 0.9 is equal to 9/10. Okay? So, my dear grade 7, yan na ang discussion ng ating week 4 na last, na sana naman ay makuha ninyo ang diniscuss ko dito para masagutan ninyo ng tama ang inyong learning activity sheet ng week 4 at makakuha kayo ng mataas na score. Thank you and goodbye. Magandang buhay sa ating lahat.